Okay. Naghanap po kayo nabasahan sa Facebook, ako ang mga social media account tungod mo sa ako ang motivational rise. Motivational rise, guys. Priceless. Ha? Motivational rise, priceless na siya. 100 pesos. Affordable na kayo, guys. Kung gusto mo ma-motivate gani, motivational rise ang yung need kayo. Maguta mga Pinoy good. No? Maguta mga Pinoy, mga buraot kita. Rise! Mabusog ta! Mamotivate ka kita ni nga itong rise. Kaya, nagkakaroon kayo mong reklamo. Dagdag mong bash ka, mahal daw kayo nga ako ang rise. Unya guys, read horse ninyo diha. Mga ilimno ninyo. Barato na kayo, di ba? Magkatao pa sa inyong lawas. Di ba? Barato kayo 100 klase yung mga ilimnon, mga useless na butang yung paliton. Kining rise ka, mabusog ka, motivate mo yung ka. Reklamo mo. Daghan na kayo mga istorya dito sa ako ang negosyo nga motivational rise. Chef, si Chef ang nagbuhat na ni, ang kahago, ang effort niya, ang love niya, ang kabuhat na yung motivational rise. Si Chef ang naghago na ni. Walang sakto na ganyung price niya, guys. Ha? Mo 100 na siya, kay, kung mukhaon mo ani, maghantag mo na sa inyo ha. Magka-motivate na sa inyo ha. Pagka nahunaw kung si sakto na yung buhaton in the near future. Ha? Anong reklamo mo mga 100 pesos lang? Diba? Muna nga ito problema sa mga Pinoy. Good muna nga, dito mo dapat, dito mo sa kaguke. Kapwa Pinoy, inyong i-down. Nag-business ko, ang katabang ko sa mga tao, sa mga pamilya. E kamo manghila mo. Di mo dapat nang ginanaw ta. Piste, hindi yung ginabuyan. Pangaon mo, motivational rise, good food, good life, diba? Noong sabi mo, o guys, ultimatya ninyo, dili kamo ang target nako. Ang target nako ang market na makakwarta ko, di ba? Alam na siya, bisik na siya. Wa ko'y paki ninyo kung mapobre mo diyan mga mas no.